Binabagtas ni Cesca Dayao Flores ang SCTEX noong August 27, 2019 nang makuhanan ng kanyang dashcam video ang pagkalas ng gulong ng isang truck. Paexit na sana ng Tarlac si Cesca nang tinamaan ng kumalas na gulong ang sasakyan nito sa kaliwang bahagi. Mabuti na lamang at hindi siya nawala ng kontrol sa manibela sa kabila ng nangyaring aksidente. Nagawa pa ni Flores na i-drive hanggang emergency bay ang kanyang sasakyan na nagtamo ng matinding damage. Pasado alas 3 ng hapon nang binabagtas ni Justin Laborn Garcia ang bahagi ng Sumulong Highway sakop ng Barangay Mambugan. Isang truck na may kargang semento ang pinagbigyan pa si Justin para makatawid. Ilang segundo lang ang lumipas, pababa na sila Jerome sa kurbadang bahagi ng Sumulong Highway nang nawala ng kontrol ang driver ng isang truck. Makikita sa dashcam footage ni Garcia na tatlong mga pampasaherong jeepney ang kinaladkad ng truck bago ito tumagilid. Natanggal umano ang trailer ng truck at bumagsak sa nasabing jeep kaya nadaganan ang mga pasahero nito. Sapul din sa dashcam footage ang pagbangga ng sasakyan sa isang SUV. Makikita na hindi nakasignal light, nakakaliwa ang driver ng SUV kaya tuloy-tuloy sa pagmamaneho ang kasunod na sasakyan. Mapapansin din na double yellow lane ang kalsada, ibig sabihin ay bawal tumawid from both directions, lalong-lalo pa ang pag-U-turn. Mabilis din ang takbo ng nakabanggang sasakyan nang biglang kumabig papakaliwa ang SUV mula sa outer lane ng kalsada. Ano ba yung mga kailangan natin gawin upang tayo makaiwas sa mga aksidente o sakuna? Unang-una, kung tayo magmamaneho, dapat tayo ay nasa tamang pag-iisip at pangangatawan. Proper driver mindset at physical condition. Kung tayo ay lalagay sa likod ng manibela, siguraduhin natin may sapat tayong pahinga, tayo hindi mainit ang ulo, at bukod sa lahat, nakapag-focus tayo upang sa ganun makapagmaneho tayo ng tama. Pangalawa, dapat i-maintain natin ang ating mga sasakyan mabuti. Dapat siguraduhin natin ang gulong natin ay laging bago, ang preno natin ay maayos, ang wiper ay gumagana, ang busina, ang ilaw, at lalong-lalo na yung ating makina upang sa ganun habang tayo bumabiyahe, mapayapa tayo makakarating sa ating mga paroroonan. Pangatlo, kailangan sumunod tayo sa batas trapiko at sa mga traffic lights para siguraduhin ang kaligtasan natin habang tayo nasa lansangan. Pag sinabing ang speed limit ay ganito lamang, dapat sundin natin yan. Pag sinabing mag-ingat kung may paliko, sundin natin yan. Pag sinabing bawal po rito ang maglumipat na lane, sundin natin. Pang-apat, kailangan nakafocus tayo. Habang tayo nagmamaneho, dapat ang full attention natin ay nasa lansangan para sa gayon naman kung ano man ang mangyayari biglaan, tayo ay makakareact ng tama. Dapat nakafocus tayo, ang mata natin, ang pandinig natin ay nakafocus sa lansangan. Hindi dapat tayo kung ano-anong ginagawa habang tayo nagmamaneho. At panglima, upang tayo hindi masangkot sa isang di inaasahang aksidente, kailangan matuto tayo rumispeto sa kapwa natin motorista. Pag nagigit-gitan or ayaw natin magbigayan sa lansangan, yan ay nagiging sanhi ng isang malagim na aksidente. Kaya upang maiwasan ito, kailangan rumispeto, magbigayan po tayo. To learn more about first aid, emergency preparedness, and disaster awareness, don't forget to click the subscribe button.